karaan ng 4.5 kilometro. Kumanan sa Apalit, Macabebe, Masantol Road. Municipal Hall. Yung pala yung municipal. Pero kung dumaan tayo sa wala pa tayo dito, no? Sa MacArthur. Naku. Sa San Fernando. Oo, kailangan natin mauna sa Sa Kalumpit. Mag-iba na tayo ng Pio. Ganun. Ganun? Pero sa akin, 5.2 kilometer. Ano, mauna tayo doon? Oo, sagot lang yun. Nakakapagasok ka pa. Oo. Naku, sagot tayo. Ay, naabutan tayo ng guys, stop. Diyan talaga gilid. Ha? Pwede. Uy, may checkpoint. Patay tayo, nahuli tayo. Uy. Oplan sita. Hindi ko pa siya masagot ha. Kaya tayo nahuli, sagasaan ko naman. Kala ko halangin na tayo. Kasi nagbenta ako eh. Pag-biting light ako eh. Sakto lang pala. Apong Iro. Fiesta ni Apong Iro. Kaya traffic. Sa Apalit. Ayun na. Apong Iro. Ano naman yung apong ilo? Yung Hindi naman na apo ito. Na apo ko eh. yung pinicture ko. No. Apo ko pati apong ilo. Yung apo ko, yung apong ano. Apong Iro. Yung dilim. Guys, ang dilim doon, ha? Yung apong pitwing. Yan din apo. Sa Manila siguro, umuulan. Rally ngayon doon, Oo, rally. hanggang ngayon ba? Oo. Sino ba pinababa nila? Hindi, yata si Marcoleta. Dinidepensahan ng iglesia. Hindi ba sa ng iglesia si Marcoleta. Kasi bakit daw siya yung kinakasuhan siya ng plunder ata. Lahat kasi ng mga DDS sinatanggal. Ito, Happy Fiesta. Apong Iro. O, diba? Paano to? Siyang tagal sa trapiko. 8 dapat hindi minuto. matanggal si lahat ng DTS. Oo. Kasi hindi naman tatanggal yun, maraming DTS. So guys, we're now here in Apalit, Pampanga. Uy, takapon pa. Matigas naman yan. Nasa freezer. Lumambot na. Yan lang dinala ko, baka masobrang ka sa matamis. Oo nga no. Sa atin 68. 64. Yan guys, unti-unti nang bumababa ang gas.
Robinson din pala. Huwag ka munang bumagsak. Maya ka na. Nabuo na to. Dati skeleton pa lang to. Maliliit kasi tayo pag napunta tayo. Tapos wala tayo dun. 8:30. Maliliit tayo. Saan tayo mauna? Noon dapat tayo talaga dito. Makabebe kalumpit na palit. Sa Makabebe tayo mauna? Hindi, ito nga. Makabebe nga sa ano. Pero hindi yan sa ano. Hindi dito sa akin? Oo. Kaya makalagi mo si pagkain mo. Ha? Kapalit. Uy, ito yung ilog na umaapaw. Kaya, Oh, pinto lang ako. sige, sige. Jumbo General, laki. Copyright tayo. Oh, yan na. Yan na. Pagkaraan ng 500 metro. Kumanan sa Apalit Makabebe Masantol Road. Sana hindi mula sa Makabebe. Uman, yun din ha? Oo nga. Ano ba yan? Maynila ata. Hindi, yun lang yun. Hindi Hindi ako rin. lapit-lapit. So guys, maambon na dito sa may Apalit. Pa. Uy, maliwanag sa ano, Makabebe. So, nandito po tayo sa may town proper ng Apalit, Pampanga. Time check guys, 3:08 in the afternoon. Guys, nakita nyo ba yung kumidlat? Turn left. Diba? So guys, first time natin mag-vlog sa Makabebe. Kumanan sa Apalit Makabebe Masantol Road. Masantol. Hindi ba bumaba yung simbahan na pupunta ko doon? And diba? Diba? Loob ba may simbahan o along the road? Hindi ko na sure. Sana along the road. Guys. Oh, parang... Dumiretso lang ng 7.2 kilometro. Wala, ba? Palengke. Ah, galing ka dito. In 200 meters, turn right. Oh, ganito pala dito, guys. Laptop, tapos ba? Ah. Islamic.
Maliwanag naman dito, guys. Ay, tanggalin ko na pala. Turn right. Then, turn right. Ganito yung daan dito, guys. Rough road, tas maputik. Grabe. Yung daan, guys. Best wiper. Oops. May bakal sa harap, baka malagsak. Apong yun. Apong yun. Yung kilala. Kaya apong maging kilala ko. Kaya Fiesta. apong bebang. Apalit Town Fiesta. June 28, Ano niya kaya 2019. apong hilo niya po. Kilala na kaya. So, kakatapos lang po ng fiesta dito, guys. Apong hilo. Andito tayo ngayon sa may San Vicente, Apalit, Pampanga. Oh, uy! Tayo dadaan. Traffic dito, guys. Tsaka yung daan nila. Rough road. Kumikidlat-kidlat pa, guys. Hindi ata marunong magmaneho yun. Ganito pala sa Apalit. Oh, lakan ng patak. Sensado. Oh. Lagi ko. Iwan. Oo nga. Sana. Nagmamachong kasi ano yun, San Pedro. Kaya talo siya. Uy, naku. Kaya talo na talaga sa San Pedro. Ah, lumakas na yung ulan, guys. Nagsasabong siguro sa San Pedro. Pinya, oh. Uy! Next time, hindi mo dalaw na naman pumasok dito. Oo, hindi maganda yun. Hindi gusto yung ambulance. Ito yung ano, railway. Oh, mahaba na. Hanggang Bulacan. Na? Hindi, papunta ng Bulacan yan. Magdudugtong sa ano, Cavite yun. Cavite. Oo.
Abutan na tayo ng ulan, guys. Kasi mo kasi, kanyari. Kasi sa side mo yan. Pero sumisit. Kasi tawas. Ilang kilometers lang, 5.8. Ito 8.8. Bali magdaling na din sa 3 kilometers na din tayo. Kalapit na pala sila. Lapit. Ay, sana uminto na yung ulan. Ayaw mo yung bibidyo. Hindi. Pa. Yung ano. Punta na Sampago. Saan? Mayroon kayo. Apil. Ada. Basta sila. Sabi ko nagsasabi ko pala yun. Ba't natin yung pansin? Dami natin pagdating. Hindi nga kaya saan ka magpunta, sinusunta ka ng ulan. Oh? Ay? Ay. Wala doon. Ha. Nakatikot. Sana. Nakatikot. Oo nga. Ano ba? Diyan din tayo ba dadang pabalik? Hindi na. Hindi na na. Ha? Hindi na. Dalawa. Siguro magkano to? Siguro nagbagi lang yung dalawa yung parang namatay. Oh. Hinto na. Diyan yun lang yung nagpaglapit yung mga bato. Kung ba na dyan. Ay, ito yung umaapaw. Uy. Ay, oo no. Kaya pala bumabaha. Ay. Dito ako nag-lab kanina. Dito? Papasok sana. Nagkita dala kami kasi baha daw sa kabila. Sabi ko nga eh. Buti naman. Sabi ko. Yes, maliwan. So yan guys, uminit na po. Buti na lang. O yan, ang tuloy ito. Cogante Bridge. Tignan mo sa magkabilang side, guys, tubig. Yung mga bahay sa tubig. Saan na kaya tayo? Ito ata yung simbahan, di ba yan? Layo pa natin. Oh, ano simbahan yan? 5 kilometers. 4 kilometers. Ang ganda naman. Ano simbahan? Huh? Simbahan to? Hindi. Yan ba? Hindi ko alam. Hindi siya. Ba? Hindi siya. Nakamukha. Ano simbahan? Maliit na simbahan to eh. Hindi naman yan malaki. Ay, oo. Siya ba? Hindi. Iba. Ano maganda rin siya? Ganda. Luma din. Oo. Pwede ko na-search yun, ah. Baba ka na. Hindi. Ganda. Ba mainit? Lugaw ko ni Kopkop. Lugaw doon ni Kopkop. Pag mo kumain. Hello. Ah!
Makabebe. So guys, we're now here in Makabebe, Pampanga. Time check guys, 3:26 in the afternoon. Yung mga bahay dito sa Makabebe. Wow! Ganda yun. So ito pala Makabebe guys. Oo nga, tubig yung magkabilang ano. Oo. Kaya pala guys, bumabaha dito kapag malakas ang ulan. Sa magkabilang side, tubig. Oh, ayan oh. Ay! Hindi naman sa bahay. Hindi pang papo. Maapaw. Ay naman. Ay oh. Oh. Tingnan mo, konti na lang maapaw na. Ay. Yung mga ibang bahay natatamaan na. Oo eh. Ano dyan o, yan o. Oo. Mga bahay sa loob. Ayun o, bahay. Kaya pala, gets ko na. Pag talaga di manong personal, pag sa TV lang. Ganyan pala dito. Yung mga bakansi, mga dipon. Wapin. Paano pa kaya sa Masantol? Madilim na naman. Uy! Ito ang tubig. May tulay sila. Yung sa loob, bahala. Oo. Buti na lang dito sa dinadaanan natin guys, di pa baha. Pero malapit lang umapaw yung tubig. Yun o. Ito o. Dito, mga paulo. Oo. Uy, tulay. Ito pala yung mga bokbok. Ito pala. Ganito pala. Ay, wow, ganda. Kaduwang Tete Bridge. Lapaw na siya o. Ay, wow. Lapaw na siya o. So guys, so kung makita niyo yung magkabilang side, ay, ito yung simbahan, di ba ito? Hindi pa. Uy, ang ganda. Uy, Ano to? Ay, hindi na Ano simbahan to? to. Villa Magdalena. Chapel lang to. Capella San Gabriel. Kaduwang Tete Elementary School. Ang bastos naman. Doon titigan na. Sa pagkip, wala kang lalam natin eh. Buti pa dito. Tuyo pa. Meron silang fit ah. San Gabriel Bridge. Puno na siya oh. Oo, guys. Oh. Eh? Halos mapasaya sa mga bahay. Pagkaraan ng 2.1 kilometro. Mamalagi sa kaliwa. Konting ulan na lang guys. Sa apaw na yung tubig. Ay naman. Yan oh, guys. So yan oh. Tingnan niyo sa left side namin. Tubig yan. Yung mga bahay guys. Doon oh. Sa gitna ng tubig. Eh. Yun na nasa gitna ng tubig. Wapin eh. Paano yan? Pag umapaw na umapaw. Yan na. Ang lakas oh. Papasukan na sila. Yung mga nandun ang bahala. Wapin. Yung mga tinamahan. Eh. Hindi na mapipigilan. Wapin. Lapit na lumubog mga to. Kaya yung iba guys, so more on up and down na yung bahay. Lapit na lumubog tumulong ka puso. Ay, kung ano. Ala, ito, umapaw na. Ako na dito oh. Ayun, taas niya no. Oo nga. Ayun, umapaw na. Uy. Ito guys, oh, umapaw na guys. Oh, yan, oh. Uy. Ala. Ala.
siguro Swiss. Ayan guys, ay lakas oh. Ay, grabe. Parang ano, dagat. Mga to dito no, mga ano na. Ay, Laban tayo sa musa. oo nga. Ano, mumapaw Ay, na. mapaw na guys. Ay, ay. Ano mo yung bahay na yun? Ay, ito, nalubog na guys yung bahay. Pero abandonado na guys. Ayun. May mga tao Ay, ito. dito. Guys, parang dagat na yung ano dito. Ay, ayun guys, oh. Oh, no. Nagalaw pa oh. Ah, Inaano. ah. Yan guys, oh. Tingnan nyo, parang dagat. Eh? Ay, mapaw na. Yan guys, oh, paw na to. Yan. Ay. Yan, oh. Both sides. Tubig. Ito, oh. Ay, Kabalan. ay, ano guys, oh. Pag umapaw na guys, ayan, nasa daan na yung tubig. What if pa, pag ano, bagyo talaga. Ay, naman. Ay, umapaw na. Ay, la. Yung mga bahay Yung bahay dito. na to. Mapin. Taas yung lalo sa tayo road. Ay, grabe. Imagine, no? Kung bagyo. Lubog na lubog siguro dito. Oo, dagat tubig na siya. Yun nga, ito yung isa sa pupunta natin eh. Yung beach, yung sinasabi ko. Bitch kayo na ano bakit? Consuelo. Eh ako pa. Ay, ang ganda. Walang signage. Kailangan signage. Wala kinaya na ng ano tubig. Kalalagay lang. Ay, ito na beso. Ay, ito yata yung simbahan. Ah, baka yun San yung isa. Gabriel Chapel. Yan ba? Hindi. Ito ba? Yata. Pagkaraan ng 500 metro, Ba't di mo alam? mamalagi sa kaliwa. Hindi, yun ba sinerge ko? Hindi, dito. Ba't kamukha niya? Hey, guys, yun o. Bahala sa daan. Ano? Hindi, dito lang. Wala pa dun. Umapaw na, guys. Lapang ulan yun. Oo, wala pang ulan, guys. Pero umapaw na yung ano. Yun o. Ay, yun o. Ay, lumubog na dito. In 200 meters, turn left. So guys, our first destination is the San Nicolas de Tolentino Church here in Macabebe, Pampanga. Tao siguro yung kami. Dito sa na dito. Hindi mo nakakamit Wow. Turn left. So yung part dito guys, yan, wala pang tubig. Yung banda dun pa lang sa una. Ayun, yung simbahan. Saan? Ayun. Ayun naman, yan na pala eh. Ayun. Yung Turn left. Tama. Mauna ka na muna sa ano mo? Sa? Sa pick up mo? Hindi ah. Kasi Ako? diretso na tayo. Ako muna. Layo-layo pa din siya. Dadaanan pa rin ang Mamalagi sa kaliwa. Ayun! Saan yung way? Doon. Saan? Yun lang. Saan ako kayo dito?
In 500 meters, Ayan continue pala. straight. Saan yung daan? Ayaw nga na. Di ba yan? Oo. Hindi, Turn right. tama yan. Yan, pasok ka. Nakarating ka na. Nasa kanan mo ang So guys, welcome to San Nicolas de Tolentino Church here in Macabebe, Pampanga. Is a 450-year-old heritage site renowned for its historical resilience. Established in 1575, it has survived numerous disasters and historical conflicts, including the tragic 1899 burning of Macabebe, and serves as a major focal point of Kapampangan State. So, ito po yung paligid nitong church, guys. So, tignan po natin siya sa may loob. So guys, ito po yung loob ng church. Sarado po siya ngayon. So, sarado po yung main door, guys, dito sa may harap. Guys, katapat po nitong simbahan, itong pamahalaang bayan ng Macabebe. So, lipat daan lang siya, guys.
Ito guys, isa sa pinakamatandang simbahan dito sa may Pampanga. Ang parokya ng San Nicolas de Tolentino. So, hope you like this video guys. Thank you for watching. So guys, ito po ang pamahalaang bayan ng Macabebe. So, katapat lang po niya yung church, guys.